today's vlog is magkukulay po tayo ng buhok, and I will bleach my hair to this side po. Kasi sa ilalim po is na-bleach ko na po to twice. Nakikita nyo naman po na medyo kulay white po siya. Dito po sa ilalim lang po na part and sa dulo lang po. Kasi yun po yung goal ko. So for today's vlog, I'm going to dye my hair dito po hanggang po sa dulo. And I am using the Bremod Bleaching powder. So ito po siya. And this one, same brand, Bremod Colourant. So ang color po niya is light gray. And the other one is the Bremod Oxidizing cream. So let's start. I'm not just a pretty girl, I'm more than just a picture. I'm a daughter and a sister. Sometimes it's hard for me to show that I'm more than just a rumor or a song on your computer. There's more to me than people know. Some days I'm broke, some days I'm rich, some days I'm nice, some days I can be a bitch. Some days I'm strong, some days I quit. I don't let it show, but I've been through some shit. I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Tuck your ribbons in your pearls, 'cause I'm not just a pretty girl, I'm more than just a number. I'm a hater, I'm a lover. Sometimes it's hard for me to show that I'm more than just a title or a comic going Okay, ready viral. na po tayo. There's So more to me nag-gloves na than po ako kasi people hindi po know. talaga. Kasi Some days I'm broke, matapang po talaga some days itong I'm bleaching rich, powder. So some days I'm nice, some days I can be a bitch. Some days I'm strong, some days I quit. I don't let it show, but I've been through some shit. I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Tuck your ribbons in your pearls, 'cause I'm not just a pretty girl. ito po guys, natapos ko na pong ma-bleach yung hair ko po. Nilagyan ko din po dito. So medyo white na po siya. Ayan po. So ibabad ko lang to ng 30 to 1 hour. So depende po sa inyo kung if gusto nyo na pong banlawan after 30 minutes or yung nagla-light na po siya. So pwede na po. So that's it. I'm so excited. So this one is, we will use this one. It's light gray. So said it happened last night about 10 to 11 when I first laid eyes on you. We're standing in line into Club 777. It was just like heaven. And
Tinutuyo ko na po. And let's do the coloring. The light gray. So, po siya. Medyo hindi po siya nagkulay kasi nalawan ko po siya after po 30 minutes ata kasi nga po medyo humapdi po yung sa liig ko po, and binalawan ko na po kasi po may tattoo po ako bago pa lang po at baka po ma-irritate po yung skin ko po. So, pwede nyo naman pong patagalin for like 1 hour para mas mag-lighten yung hair niyo po, like ganito po siya, parang maputi na po. Yes. So, po ang light gray. Ito po siya. Sana po ma-achieve na po yun. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. I'm gonna kick my feet up, then stare at the fan. Turn the TV on, throw my hand in my pants. Nobody's gonna tell me I can't. Ang hirap pag wala akong sasaktan. I'll be lounging on the couch, just chilling in my snuggie. Click to MTV so they can teach me how to Dougie. 'Cause in Yun my ang assistant mo. dress, Ang I'm kulit. the freaking man. Oh yes, I said it, I said it, I said it. So, dapat po kung magkulay tayo lalong po pag bleaching is I don't feel like doing dapat sa tinupo is dapat sa tinupo is damit pang bahay lang po. Kasi po, yung bleach po is matapang po at masisira po yung damit nyo. Kung puti po siya or sa tawagan ko nakuhan siya, change siya o color, malubad. Saan sa pagdating? Ang hirap. Ay, iba. Parang nag-fade po siya. Parang ganun. And, ang dapat tandaan is, pag mag-bleach kayo, kailangan po talaga yung mag-bleach kayo. Kasi po, yung bleach ko is, yun na, matapang. And parang susunog po yung kamay niyo. Pumuputi po siya. Parang may susunog po sa kamay niyo. Parang ganito. Ay, hindi kita. Basta parang po siya masusunog. So, careful lang po kayo. Or if hindi tayo professional, so wala tayo masyadong dami para dito. So, pasensya na po. Okay, lalo na po dito sa part na to kasi baka magbuka tayong magbuka mo lang tayo ng is. Hi Prince. And ibabad nyo muna for 20 to 25 minutes. So, pwede na rin pang 1 hour. Depende po sa inyo. So, ito na po siya. And, inubos ko na lang po itong Colourant. And half po dito kasi mag-isa lang po yun. So, half sa bleach at half din po dito sa Colourant. Pero, pwede nyo po siyang
gamitin 1 bottle sa bleach and 1 bottle for colorant po. And inubos nyo lang po yung colorant kasi nga po, masasayang din po. Eh, konti lang din naman yung titira. So, inubos ko na. Para din, mas umeffect yung kulay ng light gray sa nalapos. So, malalaman po natin maya-maya po. So, stay tuned. Hi guys, so ito na po yung buhok ko pag basa po. So, kayo na lang pong humusga if achieve natin yung kulay at makikita po natin pag tuyo na po ito. So, ito po siya pag basa po. So, dito sa part na to is hindi po masyadong gray, light gray. Dito po medyo naglighten po siya. And so sa dulo po is lighten po talaga siya. Tingnan niyo po. Ito po siya. Yan po. So pag matuyo na to, mag-update po ako. Papakita ko po sa inyo. Ito po siya. Naglighten naman po, diba? And then dito ito siya. So later po ipapakita ko po sa inyo pag natuyo na po yung buhok ko, kung na-achieve po ba talaga natin yung kulay na light gray o naglighten po ba siya. So see you. So, hi guys, I'm back. So, tuyo na po yung buhok natin and dinatsak po para po mas lutang po yung kulay and ito na po siya. So, kayo na po yung humusga if na-achieve natin yung kulay na light gray. So, ito po siya. Parang nag-highlights lang din dito po sa side na to and dito po parang nag-highlights po. So pag nag-bleach po kayo is expect na lang po na magdadry talaga po yung hair nyo kasi nga po bleaching powder is matapang po siya. So magdadry po talaga yung hair nyo lalo na pag twice or thrice kayong mag-bleach ng buhok nyo. So pero if needed nyo talaga ng ash blonde, like yung pahirapan na kulay, is kailangan nyo po talagang i-bleach yung buhok nyo. Yung iba nga limahan, ganun po. Kasi super hirap pong ma-achieve ang kulay na yon. Kasi Pinoy po tayo, black po yung hair natin, so ganun po. So ito na po yung resulta ng kulayan natin. So parang dito sa side is parang nag-light gray na. So kayo na po yung humusga and sa susunod ko na vlog ay magre-review po ako ng purple shampoo and pag dumating na po yung package ko, nag-order po ako online ng Brazilian blowout. So try po natin if effective po ba talaga yung product na yun kasi marami pong reviews, so magre-review din po ako. So ito na guys, ito na. So kayo na pong bahalang humusga. O, diba? Parang dito is parang light gray siya. Dito.
maganda rin kasi nag-highlight sa buhok mo like ganito, nag-highlight siya. Dito din po parang may nag-light pa. So that's it. So thank you for watching and see you in my next vlog. Bye. God bless.